mga kapromdi, gusto kong ibahagi sa inyo kung paano ko napapaganda yung mga mayana ko. Kasi napapansin ko, napakarami ko ng dinaanan o napuntahan ng mga gardens, mga garden store, maraming iba't ibang mayana yung nakikita ko, mga iba't ibang varieties ng mayana. But kung bago lang po kayo sa aking channel mga kapromdi, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo lagi sa aking mga ina-upload. Ito mga kapromdi, tinanim ko ito nung bago ako pumunta ng Manila. Mga ilang buwan ba ako doon? Umalis ako dito ng February 1. Tapos February 2, March 22 ako umano. Almost ano lang ako doon. Wala pa akong isang buwan, wala pa akong 2 buwan doon, basta yun ganun lang. So yung ganung from February, ilagay na natin ng from February 1 kasi February ito ako umalis. So hanggang March, ano na ngayon, March 24. So ito na ngayon, ito lang siya, napakaliit niya at napakabagal lumaki. Tapos ito naman, yung isa, ito talagang mahirap lumaki siya kapag nasa paso lang. Kahit dito halos araw-araw umuulan, halos araw-araw nadidiligan. So hindi talaga gumaganda kapag nandito sa paso. So yun ang isa sa mga tips ko kapromdi. Ito naman medyo malaki siya. Medyo malaki yung paso niya, medyo mabigat, hindi ko nabuhatin. Okay. Medyo malaki yung tinaniman ko kaya medyo gumanda rin yung yung tubo niya. Kaya ito, maganda siya. Dapat dapat maraming lupa. Kung magtatanim kayo sa mga, halimbawa, magtatanim kayo sa paso, dapat medyo malaki. Kasi yun ang parang binabasihan niya kung lalaki rin siya or hindi. Pero something ganun na yung experience ko. Kapag yung sinasabi ko lang yung experience ko sa pagtatanim. Although hindi naman ako ganun katagal magtanim ng mayana, pero nung nagtatanim ako nito, siguro mga 2 years na ako nagtatanim ng mayana. So na-observe ko kapromdi na kapag tinatanim siya sa maliit na paso, hindi siya gaano gumaganda. Katulad nito. Pero pag nilagay mo sa malaking paso, maganda naman kasi dahil siguro mas maraming lupa at malayang nakakagala yung ugat niya sa loob ng paso. Kasi pag sa paso, yung maliit na paso, yung ugat niya hanggang lang, hindi siya gumagapang na kasi pag binunot mo yung yung puno niya, yung ugat niya konting-konti. Samantala pag nilagay mo sa isang paso na malaki, dumadami yung ugat niya, sumalaya siya ng gumagapang, nagkakaroon siya ng freedom. Kaya gumaganda yung mga halaman. Katulad nito kapromdi, medyo gumanda na siya, pero yung ugat niya uman na sa ilalim. Ayun, yun ang isang dahilan kung bakit siya maganda. Although hindi pa naman siya ganun kaganda, mga 1.5 buwan pa lang ito, pero yung dahil naging lush na siya, dahil sa ugat niya sa ilalim na malayang nakagala, kumbaga nakakapamasyal yung ugat niya at nakaka-absorb ng maraming mga vitamins or minerals sa lupa. Ayun kapromdi. So ngayon kapromdi, ipakita ko naman sa inyo yung mayana na nakatanim sa lupa. Magugulat kayo kung yung kaibahan napakalaking kaibahan ng mismo nakatanim sa lupa at nakatanim sa paso. Kahit na ito malaki na o malaki yung paso na nilagyan ko, malayong malayo sa mayana na nakatanim sa lupa. Although siyempre yung mga bago talagang matagal yung lumaki. Siguro para maging stable siya na maging ganito, dapat mga ganun din yung tagal niya. At pero yung ang kaibahan lang, maganda yung sa lupa at dito sa paso hindi masyadong gumaganda. Ito kapromdi yung example ng isang nasa paso at nasa lupa. Ito magkatabi siya dito. So ito yung itong mayana na itong pula talaga siya kapromdi. Kahit sa hindi ko pa ni-enhance yung video,
talagang pula yung kulay niya. So iba yung mayana dyan sa Manila na nakikita ko sa Silang Cavite, sa Calauan, Laguna, sa Bulacan. So iba ito, talagang pula ito. Hindi ito rare dito sa amin kasi nagkalat ito sa amin dahil sa dami ko nang binigyan nito. Pula talaga siya. So ngayon ka-Promdi, ang yung example ng nakatanim sa lupa at nakatanim sa paso. Ito ka-Promdi, medyo matagal ko na to, siguro mga 3 months ko na itong itinanim dito. So ayan, ang tagal-tagal niyang lumago. Hanggang ganyan lang siya. Binigay ito sa akin ng kaibigan ko na plantito rin dito, na doon sa kabila yung friend ko dito na plantito. So tinanim ko na siya dyan, medyo lumago ng konti, tapos inilipat ko rin sa ibang paso yung isang sanga para dumami. So nung umalis ako, halos wala rin, konti lang nadagdag na dahon, halos walang nabago. Samantalang ito ka-Promdi, nasa lupa siya. Nung umalis ako dito, sobrang liit nito. Although matanda na ito, matanda na siya, stable na yung niya, pinutol ko na nga siya dati. Maliit na lang natira dyan. Kaya lang nung inayos ko tong garden ko dito, ni landscape ko, pinagpuputol-putol ko siya kasi kailangan kong putulin kasi payat na, wala nang mga dahon. So nagtira lang ako ng puno niya para hindi siya maubos. So yan nangyari kasi nilandscape ko itong garden ko, kailangan kong alisin yung mga nandito. Tapos ka-Promdi, ito pa yung nandito sa sa kabila niya. Ito, bali magkabilaan siya dito sa hindi ko siya sinadya na maging magkabilaan. Nagkataon lang na may tanim ako dun sa kabila sa kanto ng bahay. Ito ka-Promdi, matagal ko na itong tanim dito. Although pula rin siya at napaka-lush niya. Tingnan mo yung mga dahon ka-Promdi. Ang lalaki niya at pulang-pula siya. Inuudyatan ako, may uod na naman. So pulang-pula siya ka-Promdi. Nakatanim siya sa lupa. Although nung medyo inaayos ko to, maulan masyado nung nakikita niyo naman siguro yung inaayos ko dito. So siguro kung nakikita mo to, ang liit-liit at malamang di pa nakikita doon sa video na yung during nilalandscape ko itong likod ng kubo ko. So ito ka-Promdi, bigla siyang lumaki. Ayan ka-Promdi. Napakalash niya yung puno niya. Yung dating parang tingting lang ng walis tingting lang yung puno niya. Ito na siya ngayon, napakataba at ang ganda-ganda ng tingnan. Tapos pulang-pula siya. So na-notice ko ka-Promdi na ayaw niyang masyadong ayaw niyang masyadong nababasa. Ayaw niyang masyadong dinidiligan. Ayan, kasi nasa dito ka-Promdi, nasa siya, nasa ilalim ng bubong dito sa kanto ng aking bahay. So hindi siya masyadong nauulanan. Ibig sabihin, mas madalas na natutuyo yung lupa niya. Kasi dito maulan palagi, halos walang tigil ang ulan. Ayan ka-Promdi. So, in example ka-Promdi, para maging lush yung mayanan nyo, maging maganda. So hindi naman ako expert sa pagmamayana kasi hindi naman nga ako plantito, talagang yung matagal nang nagpa-plant. Although mahilig talaga ako sa halaman, pero bago lang ako naghalaman. So yun lang ang maganda ka-Promdi kasi nasa lupa siya. Ayan, saka madali siyang lumaki pag nasa lupa compare sa nasa paso. Ito, meron pa ako ditong nasa paso. Ito ka-Promdi, nasa paso siya. So actually, yung halaman na ito is pula rin. Pero magaganda na ako masyado kasi yung iba kasi yung mayana dyan sa Manila. Yung kulay pula, ang kulay niya nagiging maroon. Dito pula talaga siya. Ayan. Pero yung pag medyo malilim, maroon din ang kulay niya. So ito ka-Promdi, itinanim ko to sa paso. Medyo kasabay din yung nandun sa yung nasa paso na itim, na plastic na itim. Pero ito, hindi naman siya lumalaki, galing lang siya dito. Ayan Tapos yung mga kasabay na mga tanim ko, sobrang ang lalago niya. Ayan.
As dito naman ka-promdi, itinanim ko tong ano na to sa gitna ng mga ng mga ferns. Pinag-ano ko siya, pinaghalo-halo ko dun sa ano. Halos kasabay din to ng mga nasa paso, pero tingnan mo tong napaka-lush niya at napakataba. Yung dahon niya ang lalaki. Ayan, nasa gitna siya ng mga ferns at pinag-mix ko dun sa iba't ibang kulay na halaman para maging makulay yung aking garden dito. So, ito pa, example ka-from din ng mga para maging malago yung yung mayanan nyo. Ito ka-from di, so perless na ito, halos hanggang dibdib ko yung taas nito. So, hindi lang masyadong gumaganda yung kulay dahil talagang maulan dito palagi. Yun na-observe ko, napakadali niyang lumaki. Napakaganda niyang, napakaganda niyang tingnan. Lalaki ng mga dahon niya. So, yung puno niya kapromdi. Tinanim ko siya sa lupa, hindi ko siya niligay sa paso. Ay napakabilis niyang lumaki at talagang malaki siya kapromdi. Ayan ang taas niya, hindi ko siya pinuputulan. Ayun, umalis ako dito, siguro mga 2 dangkal lang yung niya, taas niya, nung bago ako pumunta ng Manila. Mga 2 dangkal lang. Tapos ito ngayon, halos kasing laki ko na. Tapos ito ka-promdi, nasa kanto ng ko, entrance ng kubo ko. So ito pula rin ito. Pula tapos green na nagnineo na nag-yellow yun. So malago rin siya, lush din siya ka-promdi. Hindi siya nakatanim sa paso. Wala akong sa kanya, wala akong nilalagay na fertilizer. Yung una lang, kasi kinakain siya ng uod, inisprayan ko siya ng 7. Yung mga nagtatanong ka-promdi kasi ang kukulit masyado ng mga iba dyan na kung ano nilalagay kong fertilizer. Ka-promdi, hindi ako naglalagay ng fertilizer at hindi uso yung fertilizer dito sa amin. Hindi kami naglalagay ng ganon. Kung man, yung hinahanap namin yung pang-spray sa mga uod, pero hindi fertilizer kasi kung siyang lumalago. Ayan, nakita nyo. Nakatanim siya sa aking white stone. So nilagyan ko lang siya ng konting, nakadikit lang siya sa konting lupa sa ilalim. So, pero siyempre yung ugat niyan gumagapang kasi nasa siya, wala siya sa paso, kaya ganun siya kalash. Ayun. Ito naman ka-promdi, medyo matagal na ito, pinutol ko na ito kasi nung bumagyo ng malakas, natumba na ito. Pero hindi ko naman tinanggal yung puno niya. Pinutol ko lang kasi umaasa pa rin ako na mabubuhay siya. Pero ito ngayon siya napakakapal at ang lusog-lusog niya. Tapos yung sa likod niya naman, yung mga pulang, yung pulang halaman. So, ang dito ka-promdi, ito. So, pag hindi siya masyadong nainitan, konting init lang, nagiging siya medyo brownish, red brown ang dating niya, pero pula pa rin siya. Parang yung pinakamaganda yata ka-promdi yung morning sun para sa mayana. Ayun, morning sun ka-promdi, maganda siya sa dahon ng mayana. Nagiging lumilitaw yung kung ano yung talagang dapat niyang kulay. Ito kasi medyo nakaharap siya sa kanluran. Kaya pag nainitan to mga bandang alauna ng hapon, pag tapos na dahil matindi ang init ng pag-alauna ng hapon, siya na parang nalulupay-pay. Pero after mga 3 o'clock to 4 o'clock bumabalik din. Ang na-notice ko lang ka-promdi kasi yung yung kulay niya, yung hindi siya gaanong maganda. Unlike sa yung ibang mayana ko na na pinakita ay pulang-pula talaga siya. Ayun ka-promdi. Nakatanim din siya sa lupa, hindi siya sa nakalagay sa paso. Kaya makita nyo ang taba-taba niya. Ayan, napakataba niya. Yung dahon niya ang lalaki. Ayan, sikreto ko ka-promdi sa mayana. So actually hindi siya secret kasi na-experience din naman yun ng iba. Katulad nung binilang ko sa yung na-vlog ko dun sa Tagaytay or sa Silang Cavite, sabi niya kung gusto ko raw maging malaki, itanim sa soil, wag sa paso. So yun din naman ang experience ko nga dito. So matagal ko nang gustong sabihin yun, kaya lang
Hindi pa ako nakakapag-vlog ng puro mayana lang yung binablog ko. Yung blinag ko lang na puro mayana, yung ano ba yung tawag doon, yung propagation ng mayana. Ayan, napakalago niya. At dito rin Kapromdi, ito medyo medyo matagal-tagal na rin ito. Siguro mga wala pa naman isang taon na tinanim ko ito dito. Pero nung una, umaano siya, pumapayat na payat, parang hindi ko na inaasahan na lalago ng ganyan. Pero hindi ko naman siya inaalis kasi umaasa pa rin ako na gaganda siya hanggang sa ito na siya ngayon. So maganda talaga Kapromdi, pulang-pula siya. Ibang-iba yung dating ng nasa paso kaysa nasa lupa lang siya, ng direct sa soil. Ayan Kapromdi, yung na-notice ko. Tapos dito naman sa gilid ng makikita rin dito yung lush na mayana. Hindi siya nasa paso, katulad nito napakataas. So nag-worry na ako dito noon kasi parang kala ko mamamatay. So sobrang sobrang payat niya na. Kaya dinagdagan ko yung sanga na itinanim ko dito. Pero ito ngayon siya maganda pa rin. Lumaki ng lumaki. Pati yung isang mayana na kulay pula, dito rin siya. Ang laki ng dahon, parang talagang kasing mas malaki pa sa palad ko Kapromdi yung dahon yan. Kapromdi, hindi Promdi. Promdi po, Promdi. Ayan. Napakalaki ng dahon niya, napakalush. Ayan ang sikreto ko sa mayana Kapromdi. Hindi ako nagko-collect ng mga iba't ibang varieties ng mayana. Ang tinatanim ko lang yung mga yung makulay lang, kung ano yung gusto kong itanim. Hindi ako nagkukuha ng mga kailangan maka 100 na varieties. Hindi ganoon eh. Hindi ako ganoon. So yung kinukuha ko lang yung makulay, yung magkaroon ng buhay yung garden ko. Yun lang Kapromdi. Ito mayana ko sa nilagay ko sa paso. Sobrang tagal na nito dito, pero hindi naman siya namamatay. Yung nga lang hindi siya lumalaki. Ayan. Gumaganda siya, misa po, pangit. Pero maganda pa rin naman yung kulay niya. Kaya ko siya nilagay dito sa bandang ganyan kasi gusto ko maging attractive yung kulay ng garden ko. So ngayon medyo hindi na masyadong maganda kasi nga napabayaan na. Ito, nasa lupa lang siya. So hindi ko akalain na gaganda ito ng ganito. Ayan. Yung mga tago kong halaman dito, wala na. Yung pulang halaman. Ayan Kapromdi, ang ganda-ganda niya, napakalas niya. So, nasa lupa lang siya Kapromdi. Ayan ang palagi yung tatandaan Kapromdi. Hindi gaganda yung halaman nyo kapag nasa paso lang. Na kung yung gusto nyong ma-reach na kung gaano siya kaganda, talagang dapat itatanim nyo sa direct soil. Ayan, mga payatot na mayana nasa paso. Ayan mga Kapromdi, nakita niyo yung tanim ko na mayana. So hindi ko masyadong, pero at least naipakita ko pa rin yung kung paano ko siya pinalaki, kung paano siya gumanda. Kasi yung yung nakuha kong idea sa sarili ko rin na experience ko, kapag nasa paso siya hindi siya masyadong gumaganda. At kapag na-direct sa soil, talagang lumalago siya, nagiging ganito katulad ng nakita nyo. Kapag nasa paso naman, napakatagal, hindi lang matagal, talagang hindi siya gumaganda ng talagang ganito. Talagang kung anong nakikita nyo sa paso, yung pinakalas niya na yung yun na yun. Pero unlike na nasa direct soil, na ganitong mga nakikita nyo sa katabi ko, talagang gumaganda siya. Kaya kung yung naghahanap ng magandang mayana, iniisip nyo kung bakit hindi nagiging maganda yung mayana, lagi niyong sinasabi niya, nakikita nyo sa vlog ko na
bakit maganda yung mayana ko, sa inyo hindi gumaganda. So yun lang yung ka-from din, sa direct soil yung ano ko, mayana ko. Minsan nagtatanim din ako sa paso, pero pag malalaki na, pag medyo nakita kong stable na, nililipat ko na kung saan ko ililipat. Although mas gusto kong tinatanim yung mga mga cutting na mayana sa direct soil na para mas madaling lumaki. Ayan ka-from din. Sana nakakuha kayo ng idea kung paano ko pinapaganda yung mayana ko at kung paano ko siya inaalagaan. Wala akong ginagamit na fertilizer. Hindi ako nagdidilig. Basta sa simula ko lang siya dinidiligan hanggang sa mabuhay na siya, yung ka-from din. Sana nakakuha kayo ng idea at tips kung paano siya gumanda at kung paano siya lumago. Yan lang po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa akin channel para maka-update po kayo, para updated po kayo sa aking mga vlogs. Huwag niyo na rin pong kalimutan na i-touch yung notification bell para once na nag-upload ako, automatic po na mag-notice sa inyo. Maraming pong salamat ka-from D. Mabalus po.